naman ginaganyan yung raketa ko eh. Ano ka lang sa akin, Mina? Oh! Ano? Tingnan tayo! Diba? Oh, foul. Yung dalawa. Isa. Wala. Hindi pala eh. Ano? Something, magnanon ako. Ayan yan. Wala ka pala eh. Mayaman yun eh. Akin mo lele ako. Uy, ang galing mo, Sir Del! Pota! Tumira ko na. Oo na. Ben! Baita!
Kuya, mamaya ka na lang pala pwede. Mamaya ka na lang pwede. Mamaya ka na lang pwede. Meron na pala sabi ko ano yung Sabi ko na. Alas ang kalabas ni boss. Parang tumakas na mo kami na. Wala nang gas din ako nagpabaya. Sinagsatong ka dito. Pangit. Nakakatuyang. Ano ba minto ko? Sabi ko. Wala naman kanina. Malamit ang line na talaga. Malamit talaga. Wala ka nito sa naliwa. Magaya naman ako, bro.